Magandang araw po mga kalawdi at saka welcome back po sa channel natin. So tamang tama po, nakahanap po tayo ng 3-piece na circuit breaker at doon sa kabila naman yung single piece na surface type na circuit breaker. So pareha po silang dalawa na surface type. So yun po ang pag-uusapan natin na ano ba ang kaibahan sa 3-piece na circuit breaker at saka single piece na circuit breaker. So dito po, mapapansin mo sa 3 piece na circuit breaker, tatlo na po ang terminal kapag 3 piece na circuit breaker ang gagamitin. So makikita mo dyan sa taas, tatlo po terminal. So line 1, line 2, line 3. Tapos may na makikita ba dito may nakalagay na line. Tapos dito load. So dyan sa baba, nilagyan ko lang para makita ng indicator na itong dito, yun ang line 1. Tapos dito, line 2. At saka dito, line 3. So, dito sa kabila, single face. So, line 1 at saka line 2 lang. So, tanggalin natin itong takip para makita yung terminal. So, yan po. Dalawa lang ang single face na linya. Line 1 at saka line 2. Ganun din sa baba. So, line side sa taas, load side sa baba. So, line 1 at saka line 2. So ang gagawin po natin ngayon, ito unfortunately po talaga, wala po tayong 3-piece na linya. So yung nasa taas talaga, single face lang ang linya natin. So ang gagawin natin, mag na lang tayo sa tutorial natin. Kung ano yung kaibahan sa single face at saka 3-piece kung gagamitan mo ng load. So dito tayo mag sa single face. So ipagpalagay natin na ang single face ay meron po siyang supply dito na outlet. So, outlet po ito. Pagpalagay lang natin, outlet. Tapos, dito sa kabila naman, yan. At saka dito, yung lighting. So, example lang, dahil theory po ang gagawin natin. Ipagpalagay natin na ang outlet na nagamit na load, 30 ampere. So, dito sa kabila, makikita mo, bayarin rated po ito na 30 ampere. So, ipagpalagay natin na ginamitan natin ng outlet dito sa kabila at lighting sa kabila rin. So, ngayon, ipagpalagay natin yung outlet, meron tayong load na nakuha dito. Na? Nakaload natin ampere. Tapos sa lighting, 5 ampere lang. 5 ampere. So, kung 10 ampere dito, tapos 5 ampere sa kabila, Kapag pumasok po ang mga load dyan sa right tick as outlet natin, mag -a po yung 5 at saka 10. Kaya ang mangyayari dito sa linya natin sa line 1 at line 2, siyempre, ang lalabas po dyan, 15 ampere po ang total. So, line 1 at saka line 2, pariha po yan, 15 ampere sa single phase. Ngayon, subukan natin dito sa 3 phase kung ano yung mangyayari na lalagyan natin ng ganyan. Dito sa kabila, L1 at saka L2 ginamit natin. So, syempre, outlet din. Outlet. Tapos, ang lighting natin, dito yan kukuha. So, lighting dito. So, meron din, katulad sa kabila, so, 10 ampere rin ang outlet dito. Kapag 10 ampere po ang amperahe dito, sa kabilang linya, 10 ampere yan. So, 10 ampere. So dito sa lighting natin, ganun rin, meron siyang 5 ampere. 5 ampere. Yung line 1 natin, 10 ampere. Magkikita, line 1. Tapos yung line 3 natin, 5 ampere. Pero dito sa center natin, 10 ampere plus 5 ampere, magiging 15 ampere po dito sa center. 15 ampere. So ngayon, Magkikita nyo ang kaibahan. Sa single piece, pariha po silang 15 ampere sa L1 at sa L2. Dito sa 3 piece, magkaiba po sila. Yung L1 natin dito, 10 ampere lang. Tapos yung L2, 15 ampere. Tapos ang line 3, 5 ampere. Ito, idagdag pa natin. Ipagpalagay na lang natin na may kumuha pa ito ng outlet dito sa baba ng heater. So another outlet na po dito. So for demo purpose na tayo. So dito sa baba, gumamit siya ng heater. Tapos ang heater po, meron siyang 15 ampere na nakuha natin dito. So kung 15 ampere ang ampere ay sa heater, simple 15 ampere rin dito. Yan. So ano pong mangyayari dito kung 30 ampere? So trip po ito. Kung 30 ampere. Kasi may 15 ampere na ditong pumasok sa line 1 at line 2 natin. Tapos nagdagdag tayo ng heater na 15 ampere. So wala na. Trip na sa 30 ampere. Dito na dito tayo sa tripis. Dito naman sa tripis, ito po sa sa tripis. Dapat alam mo talaga ang pagbabalance load. Kasi kapag dito mo sa line 1 at line 2 ilalagay, siyempre ang line 2 15 ampere. So, pag pumasok yung heater na 15 ampere, trip na, 30 ampere natin dito sa 3 piece. Kapag dito mo naman ilagay sa L2 at saka sa L3, 15 ampere yung center, ganoon pa rin, trip. Kasi 15 ampere pa rin ang sa center. So, ang gagawin kapag 3 piece na po ang linya, talagang binabantayan ang piecing sa load. Kaya yung line 1 at line 3 ngayon, itatapping mo. So, ano bang mangyayari kung sa L1 at L3 natin itatapping kasi hindi naman pwedeng i ang L1, L2, at saka L2, L3. Magti-trip doon sa center. So dito tayo, hindi tayo kukuha sa L2. Kasi tripis naman siya eh. Dito tayo sa L1 at saka sa L3. So ipinalagay natin sa baba. Dito. So dito yung heater. So ang heater mayroong 15 ampere. So 15 dito. 15 ampere. Ganon din dito sa kabila. 15 ampere. So ano bang nangyayari ngayon? So sa L1 ngayon, alam natin mayroon tayong 10 ampere. Tapos nilagyan natin ng heater na 15 ampere ang load. So total of 25 lang. So hindi yun mag-trip kasi 13 naman siya. Pero kaya pa yun kasi 25 lang. 10 plus 15. So medyo lampas lang ng isa sa 80%. So kaya pa yun. Hindi pa yun mag-trip. Pero hihiting na ang circuit breaker mo doon kasi naglampas na sa 80% dahil 25 10 plus 15. Tapos dito sa L3, 15 na plus 5. So 20 lang ang total load dito. So ilagay na lang natin dito sa taas. So ang magiging load ngayon dito sa L1 dahil 10 plus 15 sa hitir, 25. Dito 25. 25 ampere. Dito sa L3 natin, may 5 po siya kasi lighting, 5. Tapos 15 ampere. So 20 lang. 20 ampere. Ang center natin, simple, wala namang natap natin dyan na L2. So 15 ampere. So kung makikita mo sa dalawa, dito sa 15 ampere, tripping na siya dahil 30 ampere, pumasok lahat 30. Pero dito sa tripis, dito lang ang mataas, 25 sa L1 lang. Kaya, ang mga 3 piece talaga na breaker, ginagamit sa mga commercial na building, yung mga mall. Kasi maraming load na makaya nilang magawin. At saka, least sa kalis, sa konsumo. Kasi doon, nag-30 ampe na, mataas na load. Dito, 25 ampe lang ang nagamit na maximum load. Kasi 3 piece po ang ginagamit. At saka dito po sa 3 piece talagang line to line lahat po ang three wires po dito sa line 1 at line two. So, wala na yung neutral o kaya yung ground. Depende na lang kung lagyan mo ng ground wire protection ang 3 mo. So, yun po, makikita mo na importante po sa 3-piece na linya sa breaker, kailangan ipising mo ng mabuti. Kasi pag hindi mo napising, wala rin, trip yun agad. Pero dito sa ipinagkita natin, yun po na maganda po talaga gamitin ang mga 3-piece na linya. Lalo na sa mga industrial. Kaya efficiency po mas less konsumo ang dito sa 3-piece. Itong mga single piece kasi doon lang po sa mga residential na bahay. So ang gagawin po natin ngayon, sakaling may 3-piece circuit breaker ka at gagamitin mo sa bahay po, paano ba sa gagamitin sa single phase? Tapos ang gamit natin dito, maganda po ito na klase kasi Fuji made in Japan po ang klase na nahanap natin na Circuit Breaker. Asa ka may rating po siya dito na 110 volts to 20 volts to 440 volts ang pwede mong gamitin dito. Tapos, mayroon po siyang indicator dito sa tripping. So, pag nag po ang isang trip is na ganitong Circuit Breaker. So, may indicator po siyang pwede mo siyang matrip. So, susubukan na lang natin. So, i-on natin dito. Tapos, pag i-post mo itong tripping sa tripis natin na circuit breaker. So, ito po ang mangyayari. So, ayan Tripping po siya. Tapos itong indicator siya dito na isa, ibig sabihin niya sumundot siya. Nagkakaroon po ito ng tripping o short circuit, ano ba, o pan. Basta yun, indicator niya. Tapos, ang isang tripis na circuit breaker, ganun pa rin. Pag i-push mo ito, hindi ito mag on Kailangan mo talagang ibaba muna yung dating na trip na breakers saka mo siya switch on. So, ibaba natin. Yan, tapos, ipost natin muli. So, tingnan nyo ito, papasok po yan sa loob. So, yan, pumasok sa loob. So, ibig sabihin doon, ibalik natin. So, yan, pumasok sa loob. So, ibig sabihin, okay na po. Wala, hindi na po siya dumaan doon sa tripping. Ibig sabihin continuous play na po ang circuit breaker natin. So, 220, line to line po, ang gamit natin. So, lalagyan na lang natin ng indicator para makita. So, i-switch on muna natin. So, gagamit tayo ng bulb. So, naka 220 po ang gamit natin. So, simple, pag i-tripping mo ito, oh, walang supply. Tapos, hindi mo siya ma-switch on kung ibalik, i-up mo. So, dapat ibaba mo talaga ang shut ang breaker mo para muling mag-on. So, op i-down mo muna. Tapos, i mo pataas. So, ayan. So, ngayon, paano ba sa gagamitin sa single phase? So, medyo siguro i natin dito. So, ipagpalagay natin. Ah, uh, ito po ang circuit breaker. So, drawing nato para makita. Sabihin natin ito yung L1, tapos ito yung L2. Yan, L2. So, yung center mo dito ija-jumper mo lang ang L1 dito sa L2. So, ganun lang mangyayari. Jumper ka na lang dito si red, red na lang para makita. So, jumper ka na lang dito. Yan, jumper. Pag jumper mo ngayon dyan, ibig sabihin doon, dalawa na ngayon ang L1 mo. So, hindi na yan magiging L2 kasi jumper mo sa L1. Kasi single piece po ang gamit na supply. So, ang mayari dito sa baba, magiging dalawa na po ang L1 mo. Yan, L1. Makikita po ba sa camera? Ah, okay. L1 dito. Tapos ito, L2 na. Hindi, hindi naman 3 piece ang gamit natin. Single piece lang. So, L2 na. Yan. So, ngayon kung gagamitin mo ito sa brands, pwede pwede mo gamitin. Kasi, ito yung L1 mo, kukuha ka ng L2 dito. O, yan. Sabihin natin outlet, ginamit mo dito. Outlet. So, L1 at L2. Sa kabila, kukuha ka rin dito ng, so L2 yan, makikita, L2. O, L2. So, dito yung isang jumper mo, dito mo idadaan. So, meron kang L1. So, outlet dyan, siyempre, dito yung lighting mo. Lighting. Oh. So, yun po, pag may 3 piece ka na circuit breaker sa bahay at gagamitin mo sa single piece, yun po ang tapping. So, jumper ka na lang sa taas, supply mo yung L1, dalawa yung L1 mo, tapos yung L2, doon mo itatapping ang L1 at saka L2. So, ang gagawin natin, mas baganda, na, i-actual natin yan. So, jumper tayo sa L1 at saka L2. So, dito tayo. Sa ilto tayo, makikita ba dito? So, ilto Yan, ilto ko tayo, ilto So, kunting ingat kasi live po ito sa taas. So, yan. Topic na. So, ngayon po, gagayain natin itong drawing na outlet at sa lighting. So, ang gagamitin natin, bulb lang. So, ang ginawa natin, nag-branch tayo sa outlet at sa lighting gamit ang tripis na breaker. So, bulb lang. So, ibig sabihin doon, yung outlet line 1 at saka nakatap sa line 2. So, gagayahin natin yung diagram dito sa circuit. Tatapin natin sa circuit breaker. So, L1. So, L1. So, ipagpalagay natin L1 dito. Black. L1. Line 2. Sa makita line 1. So, black. Ang white. Doon sa line 2. So, line 2 dito. So, yun. Ito po ang outlet. Ipagpalagay natin. So, indicator light lang tayo para makita natin na ito yung outlet. L1, L2. L1, L2. So yung lighting natin sa kabila, nasa sa center po dito, L1 at saka L2. So valve pa rin ang gagamitin natin. So L1 sa center. So L1. L1. Tapos L2. So ito, L2. Dito yung L2. So white. So yeah, natapping na natin. So hindi na kita So makikita naman dito yung black natin, yun po L1, tapos yung white L2, dito L2. So makikita yung dalawang black natin, yun ang L1, tapos yung white natin L2. So color code lang tayo para makita, pero gamit natin dito line to line. So switching tayo para makita natin na naka ito ang outlet, ito naman yung lighting. Switch on natin. So yan yeah, po, umilaw yung dalawang bulb natin na para dito sa outlet at para doon sa lighting. Tapos simple, subukan na lang natin i-tripping. So ito ang tripping. So yan, trip. So down mo. Yan. Tapos ipost mo pabalik. Yan. So may idagdag pa tayo na pahabol na tanong. Nung nabasa ko doon sa comment doon sa baba. Uh, sabi doon, Sir Buddy proy Pwede ba sir, ang single piece magiging 3 piece ang linya? So, hindi po pwede ang single piece na maging 3 piece. Kasi ibang provider po talaga ang 3 piece na linya. So, hindi pwede. Tapos, mayroon pa ang tanong, Sir, ba pwede bang magka-exchange po ang linya? Sabihin natin, line 1, line 2, line 3. Tapos, dito yung line 1, line 2, line 3. Pwede po, kaysa nyo ilagay ang line 1, line 2, line 3. Pero, ito ang lagi nyong tandaan. Kapag dito po ang line 1 mo, dito talaga ang pacing sa line 1. Kung dito naman yung line 3 mo, dito line 3, tapos dito line 2, uh, line, kung um, line 3 dito, line 2 dito. Kapag isang wire dito, nabaliktad mo sa paglalagay, short circuit ka, pag hindi mo nasunod ang pacing. Kaya, lagi mong tandaan, kung nasaan yung line 1, line 2, line 3. Kaya nga, sa 3-piece na linya, sa mga gamit na induction na motor, dapat tama ang pising kasi pag nabaliktad dyan, ang motor kasi nag-iiba ang ikot kapag nababali po ang isang pising sa 3-piece na linya kaya kunting ingat sa 3-piece kasi hindi mo basta-basta na ilalagay na magkadikit yung ibang wire na hindi tama ang pising meron pa tayong idagdag dito sa 3-piece natin so may nagtatanong sir meron bang 220 440 sa 3-piece oh totoo po sir meron pong 220 volts na 3 na ginagamit po. Yung sa mga mall, yun, ginagamit 3-piece yun. Kasi mataas na po ang mga load sa mga mall na building, tripis po na 220 ang ginamit nila. Yung 440 volts naman, sa industrial po, sa planta, ginagamit po yun sa mga induction motor, 440 volts po ang gamit doon. So mga lodi, eh, kung may hindi po kayo naintindihan, so... Pakicomment na lang po doon sa baba. Kung may hindi po tayo, nasabi pa dito sa tripis na circuit breaker.